So bago po natin pag-usapan, gusto ko muna pong batiin ng congratulations Si Mr. and Mrs. Arjo Atayde Wow! Si Maine Mendoza Atayde Ang uh, Mrs. ni Congressman Arjo Wow! Ang sarap pakinggan Congratulations po sa dalawa uh, Meant to be eh ba diba? July 28 10 years after mag-manifest itong si Maine, 5 years after nila unang magkakilala, and 1 year after mag-propose nitong si Arjo ay uh, husband and wife na po yung dalawa. Ayun. So uh, we were expecting na sana may ilabas doon sa EAT. Kaso gusto siguro nila private. So ayun po, uh, they are probably celebrating now with the Dabarkads. Congratulations. You deserve all the happiness in the world. Mr. and Mrs. Ataide. So ito, pag-usapan po natin. Um, Doon sa mga witnesses na binanggit ni uh, Attorney Maggie kahapon, ba diba, ang pinaka matunog na pangalan ay si uh, Malucho Afagar. Kasi kilala yan sa industriya. Ever since, diba? VP yan ng tape. Very close yan sa TVJ. So yung attention Nasa kanya Pero isa pa palang pangalan Ang nakalusot din sa akin eh Hindi ko din na-realize agad kung ano ang implikasyon nito eh Okay? um Pero noong ko pa narinig itong pangalan na to Nung sa issue na to uh, Si Vincent D. Buncho Okay? Uh, Vincent D. Buncho uh, Bakit importante itong si Vincent? At ano ang kinalaman niya? sa mga mangyayari bukas sa anniversary ng Eat Bulaga. Okay? Um Vincent D. Buncho, according na din kay Attorney Maggi was the creative head ng Eat Bulaga from 1979 hanggang 1989. So 10 years siyang nakasama ng uh, Tito Vic and Joey, okay? Uh, siya daw ang gumawa ng Mr. Macho na segment that saved the show. Okay? Siya daw yung nag-conceptualize noon according to Attorney Maggi. Pero meron pang isang importanting uh, uh, distinction itong si uh, Vincent Dibunso eh. Meron pang isang importante na kung bakit parang pamilyar yung pang pangalan niya uh, na naririnig ko over this past few months. Okay? Uh, itong si Vincent uh, also happens to be the co-writer of the Eat Bulaga team song. Okay? Nilabas na yan ng PEP nung June. Okay? Uh, naisip ko, siguro, baka si Bing, matagal nang retired o ano na, baka hindi natin alam. So, siguro, hindi na naman siya, hindi na naman importante yan dito sa issue ng Eat Bulaga na to. O, oh, pero ngayon ko na-realize na, na napaka-importante pala. Okay? Kasi, ito ah, explain ko guys ah, si Vincent ang sumulat ng lyrics si Vic Soto ang sumulat ng melody ng kanta. Okay, ulitin ko ha. Si Vincent daw yung lyrics, si Vic Soto yung tono, yung na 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 So magaling magaling sumulat ng kanta si Bossing eh. Ano ang ibig sabihin at bakit ito mahalaga? Okay? So the kasama siya dun sa witness. I think nasa GMA pa rin si Vincent kung hindi ako nagkakamali. I'm not sure. O, pero mahalaga yung, yung kanyang uh, uh, partisipasyon dito kasi ibig sabihin, he might be willing to turn over to tape yung pong mga lyrics na sinulat niya. Okay? Ngayon ko lang na-realize na, na oo oh, nga, posible nga. Kasi hindi man magamit ng tape yung pong uh, tono na na, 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 na na hindi man nila magamit yon maari nilang baguhin yung tono with the same lyrics pwede di ba paano hahabulin yon paano hahabulin yon nung kabilang panig sabihin nila ay si Vic Soto gumawa niya hindi si Vic Soto ang nagsulat ng tono ang lyrics sinulat nitong si Vincent na kakampi namin mag, mag witness nga sa amin eh sabi ni attorney Maggy eh uh, alam mo na papaisip ako parang tingin ko deliberate eh deliberate na talagang gustong gustong ilabas ni, ni nila attorney Maggy yung mga pangalan ng witness para ipamuka sa Tito Vic and Joey na lahat ito kampi sa amin tingin ko parang ganun eh tingin ko talagang uh, doon sa dun sa ano kahapon parang parang gusto na talaga nilang mapaalam sa TVJ and what best way to do that than yung interview after ng no unang hearing so ito naman ay ano ko lang uh, naiisip ko lang na posibleng mangyari bukas ha ah. hindi ko sinasabing ito yung mangyayari maari namang uh, ibahin talaga ng tape yung kanilang kanta pero hindi po ako magtataka kung ang gagawin ng tape ay gamitin ang lyrics ng mula apare hanggang hulo Uh, saan ka man ay halina kayo, isang libo, isang tuwa, buong bansa, it bulaga. Pero ibang tono. Bakit mula apari? Kasi nung araw, mula apari yung lyrics niyan. Apari kasi is the northern part sa may kagayan. Yan yung pinakataas dati pag land trip ka. Binago na lang yan in... in uh, kailan ba binago yan? Pero hindi ko sure kung kailan binago yan. Eh. Basta ginawa na lang batanes para makasama yung batanes. O kawawa naman yung tawi-tawi, hindi pa rin kasama, di ba? <laughs> yung pinakadulo sa babae. Eh. O pero, pakiramdam ko, pakiramdam ko, baka gamitin ng uh, tape yung mga lyrics na yon dahil uh, yung sumulat ng lyrics, it looks like ay kampe sa kanila. Eh, maaring mali ako, ulitin ko ha, ito ay mga teorya lamang, ito ay napagkukwentuhan lamang, pero Uh, alam mong posible dahil nga doon sa informasyon na nakuha natin kahapon na si Vincent Di Bunsho ay magte-testify laban sa TVJ. So wag na tayo magtaka kung ang kanta nila will use the lyrics nung nung uh, original theme song. Na iba yung tono kasi definitely pag ginamit nila yung tono na sinulat ni Vic Soto, kakasuhan sila ni Vic Soto. O sa lyrics, Tingnan, ano po natin, tingnan po natin kung ano ang ano, kung paano po ang uh, mangyayari diyan. So, wala din akong idea doon sa doon sa pagdating sa yung uh, rights doon sa kante. Okay? Kung kasi parang dati alam ko binigay sa Star Records yan ano-ano, pero kung if this is a completely different song but just using a similar lyrics na isang tao lang din naman yung sumulat, makakalusot. So, tingin ko baka merong mula batanis hanggang hulo ay mula apari pala hanggang hulo doon sa lyrics ng bagong Itbulaga bukas. Okay? So, hindi ko alam. Maaring mali ako. Ulitin ko ha. Maaring mali ako. Pero, naisip ko lang dahil dito sa paglutang ng pangalan ni Vincent. So, ayan. Yun lang naman. Yun lang naman. Uh, so, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. So, mamaya, pag-usapan naman po natin usaping uh, mga special guest tomorrow. Pag-usapan natin kung sino-sino kaya yung mga posible. Okay? So, congrats ulit, Maine. See you po sa next video, guys. Bye-bye.